69 anyos na lolo nalunod habang naliligo sa dagat sa Humalig, Quezon. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Agad isinugod sa paggamutan ang 69 anyos na lolo na si Antonio Andres. Nalunod ito sa dagat sakop ng Barangay Bukal, Humalig, Quezon, Martes ng hapon. Ayon sa Humalig Police, kasama ng nasawing biktima ang pamilya nito para mag-outing. Si Mr. Antonio Andres ay napansin po nila ay wala nang malay. Wala na pong malay nung napansin nila. So ngayon po ay ginala po nila sa Rural Health Unit po ng Humalig po. Habang nagkakasiyahan daw ang lahat, pumunta raw ito sa dalampasigan pero hindi na raw siya muling nakabalik. Nakita na lang daw na lumulutang ito sa dagat. Nakainom daw noon ang biktima. Actually sir, mababaw lang naman daw po yung tubig. Halos nagpasbaywang lang daw po yung tubig. So siguro po kung lasing na nga yung tao, hindi na rin kontrolado yung pagtayo niya. Yan, nalunod at hindi naman po napansin ng mga kasamahan. Isinantabi na ng pulisya ang anggulong foul play. Tinanggap na rin umano ng pamilya na aksidente ang pangyayari. Payo ng otoridad. Kaya pinapalala na namin pag yung nakainom na po, ay huwag na pong lumusong sa tubig. Saka yung mga pamilya rin po, sinasabihan po din po namin na tignan po yung mga kapamilya nila, lalong-lalo na mga bata. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.